natin. Papalitan ko siya nitong ilaw na to. Backlight na to. Actually, red po ito. Lalagay ko dito. So, wait muna guys ha. Wait muna guys. Babaklasin na natin to. Before natin to i-replace yung ilaw dito. Ito yung ilaw ng speedometer niya, mga paps. Tapos sa kabila is dito naman. Dahan-dahan lang tayo mga paps kasi may mga wires din kasi dito, baka maputol. Itong dalawang to, actually hindi na to stock niya kasi busted na yung stock niya. So ngayon papalitan ko siya ng red kasi check ko lang. So ito naman guys, ito na paps, papalitan ko na siya. Tapos pinalitan ko na. Ito yung kulay na ito. Kulay red siya. So babalik na natin ito dito sa speedometer. Dahan-dahan ng paps kasi baka maputol. Tayo mag-replace ng paps. Ito yung ilaw niya. Medyo hindi kita kasi araw. Pero maganda to siya pag gabi na. Mamaya paps, may i-videohan na natin to. Babalik na natin to. Itong head cover niya. Yan mga paps, natapos na tayo mag-install ng